ko na to, na vlog ko na to, ito po yung unang nagsasalita po ako sa harap ng camera. Nasya na po kasi hindi po ako sanay nagsisimula pa po. So, time po natin umaga. Ayun po. Actually po, yung umaga po na to ay maulan. Papakita ko po sa inyo, pakunti-kunti lang po ano po yung araw-araw na ginagawa ko po bago po magising ang anak ko. At saka bago din po pumasok sa work yung asawa ko. Actually, kita ko na po sa inyo. Pero sa ngayon po. Good morning! Good morning! Ay, good morning eh. Ang bango-bango, ang may panis na laway. Panis na laway. Ouch! Ayan po, bababa na po kami. Good morning. Sige, good morning. Ayun. Bababa na po kami. Yes. Ayan. Hi. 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 Say hi. Hi. My 1-year-old baby. What's your name? Baby Nika. Baby Nika. Hi, everyone. Yan po yung kalaro ng baby Nika namin every morning. Meow! Meow! Meow!
syempre si ate. Bakit ayaw mo isama si ate? Ha? Ay, isama ni ate si Bibi Nikay. Naman, nagtatampo si ate, oh. Nagtatampo si ate. Makamati. Dito tingin lang sa camera. Bakit early ikaw umuwi, ate? Kasi meron kasing bagyo. Oh, may bagyo. Yes! Wow! Upo. Atchut! Kumakain po si Baby Nika. Si Ate Nikki ay tapos na mag-lunch. Kasi nga po, hindi sila nakapag-lunch sa school. Gawa ng half day at may bagyo. Umpa. Hi. Ginagawa ng batutot na iyan. Oh. Pagkakulit na lang sa batang bating ko. Kulit Bisaya. Paano maging kulit Bisaya? Paano maging kulit Bisaya? Paano maging kulit Bisaya? Pastang kapuyan, nalaang alagaan, pastang kakulit, ang kulit.